National Press. Welcome to my vlog. Mga OBR Lady Riders. Hello po. Yun, nagkabilangan na. Lingoro. President. Siyempre. Kailan primo? Ha? Si Pereira, tag-1,000. Bahala ka. Ano piso? Oh, tig-piso lang. Ano yan? Magbawasan po. Ano yan? Pisos na mabirisos. Grabe nga niyo. Hindi lang Alfonsoan. Hindi yan yung mga parahubog. Kaya sigurado yan. Oo na, kutudo na ito. Bicoloragon Riders. Oo, yun ang sa mga Bicoloragon. Lahat ng chapter. May charity rin sila ngayon, ano? Hello guys! Vice Rapido! On Apuya! National Press! Welcome to my vlog. Mga OBR Lady Riders! Hello po! Yun, nagkabilangan na! Lingoro! President! Siyempre! Kailan primo? Ha? Si Pereira, tag-1,000. Bahala ka. Ano piso? Oh, tig-piso lang. Ano? Ano yan? Magbawasan po. Ano yan? Pisos na mabirisos. Grabe nga niyo. Hindi lang Alfonsoan. Hindi yan yung mga parahubog. Kaya sigurado yan. Oo na, kutudo na ito. Bicoloragon Riders. Oo, yun ang sa mga Bicoloragon. Lahat ng chapter. May charity rin sila ngayon, ano? Sa Cavite. Kalabasan. Okay. Mas magayon sa banga-banga na lang yung ano. Banga-banga na lang. Tudo na yun 1,000? Oo. May uli. Todo na yan? Oo, lata. Todo mo na yan? Oh, kaputilaan. Kaputan mo muna. Kaya bilang ako. Live lang. Mga taga-Bangkal dyan. Mga taga-Bangkal. Si Brad Naroli naka-watch eh. Nakalagyan? Oo, naka-ulap na yun si Brad. Nagiling eh. Si Large Letero nakataya. Hindi pumunta si Large. Ayun, sinadyo. Asan ba? Ayun! Naka-live video pala eh. Ano yan? Ano yan? Ano yan? 3 million na kulit. Tapos hatiin na lang. Hatiin na lang. Oo, para tig 1.5 na lang. Okay.
Si Primo pa dyan, nadadala ang cellphone niya eh. Pag antipolo pa lang pala, pag angat ng antipolo, umano na agad yung cellphone niya. Oo, bumigay ng cellphone niya. Si Vice, yung pagpa-ano natin, real. Ano nga siya eh, nag-chat siya, laptop yung gamit. Laptop yung gamit niya. Ano lang naman sa kanya. Nakapag-register na po ba yung lahat? Yung mga hindi po pa nakapag-register, meron po dito sa table 1 registration area. Mag-i-start na po tayo ng 9 a.m. Sa mga gusto po mag-avail ng raffle, 50 pesos po sa table 2. Meron po tayong grand prize. 100 po yung grand prize natin. Sa mga hindi naman magugulat, meron po tayong mga consolation prize. Meron po tayong consolation prize. Sinusundo na yung kambal ng helmet ko. Spider rin. Puro na ba dyan, 400? 400? Walang ticket yung ano ko. Grabe ah. Sa akin na mapupunta. Discounted na. Yung mga bagong dating po, may pagpahal po tayo doon sa isang table. Kung gusto nyo kumain, pwede naman po. Para sa ating lahat yun. Ngayon, kung gusto, sino mag-avail ng raffle ticket? Ang grand prize po natin ay isang million na to. Sa 50 pesos, kung maswerte magulot kayo, nakapaswerte nyo kayo uwi ang isang magandang helmet na to. 150 pesos lang po. Ang tingin po natin ay nasa table 2. Isa pa? Ay. May restaurant naman po tayo sa bandang Elwa. Yung mga bagong dating po na hindi pa po nakapag-register ng club po ninyo, mag-ibisuyo na lang po dito sa table. Yan may siyang jam, Primo. Yung hanap ko yun. Yeah, so, parang sa comment nyo. Wala pang picture ka nga, sabi na. Ganito. Yung bago na kami po, kasuyo, register na lang po sa table 1. Ngayon po, yung mga nagugutom, meron po tayo pupunta tayo doon sa kabilang po. Yung nasa tulog kami, lang rapat ticket po natin. Ang total price po natin ay helmet. Ito po ay halagang 50 pesos na bibili kayo ng raffle ticket. Kung maswerte kayo, maganda. Kung hindi naman pala rin, may salamat at nakatulong kayo sa kapwa. May mga consolation prizes po tayo at hindi nakukulat ng helmet. Hindi sa may sa may likod ng nawasa, pansong. WSS? Oo. Tapos ng Marikina. Kumana. Kaya ginwan kami. Libre na masa sa Indo.
Karaniman lang. May bayan. Ah, may bayad na gano'n. Kamulang ganito matutulog. Oo. Tutukan ng mga tubo paggabi. Hmm? Nalakas ng presyo. Ah. Oh, siyempre malapit lang yung ano eh. Walang natakal. Yung gusto pong umupo, meron po tayong makanting umuan dito po sa unahan. Para hindi mananal ang mga panating karatan. Yung mga nakukuha, meron po tayong tumibon. Yung mga nabugluto, meron po tayong konting handang pagkain para sa ating lahat po. Yung basta ng picture, pwede naman po. Akyate dito sa table.